So ngayon guys, try ko tong ipaanda rin gamit ang ibang battery. So ito sa kanan negative, sa kaliwa positive. Naikabit ko na yung mga positive na wires, wala nang galaw. Yan, wala ring galaw dito. Ayan, sa negative, sa ground. Ngayon, paanda rin ko na. So bago ko paanda rin guys, kailangan i-heater ko muna ng 3 beses to. Antayin nyo lang mawala yung dilaw. 3 beses. Pangatlong beses. Ayun. So yun guys, umaandar siya. May salamat. Gamit ko ang bagong battery, umaandar niya sa akin. So ang sira nito ay battery. Ayun, sana may natutunan kayo sa video ito.